Sabi po di mo, boss, oy. Wadyo kay kaluoy, boss ba? Sabi po di mo, boss, oy. Ayo! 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 Kaya magawas ay! Kamay ato. Uy, bata man din eh. Huwag naman tingog. Ang saya to daw. Unsay bata? Kita ka na? Putig kamay. Skumpik man siguro ni bataan eh. Tako pa man sa kuwang tato. Oh no! Ang sabay ato, boss. Mahingi ko sa imong gutang. Una, palaga? Dili busoy. Ano sa ding utang, boss? Anablip mo gutang. Siko na kayo ko ba? Palaga? Ay, pwede nga na, boss. Grabe masuko. Mandahin ka, boss. Brief di ay. Abi mo palaga. Oh no! Lagay ko ba? Sumbagon ako. Sumbagon ko na imong utang. Boss. Ano malang, boss? Grabe, minuod naman ka, boss. Ila, kano sa manang judit ang akong utang ni boss? Kato na agi bulan. Wa ka bilang bayad. Bayad ka o dili? Palakaw ta ka. Ano malang, boss? Grabe, nang suga na po ni mo, boss, eh. Sinsya, nandiyo kayo, boss, ako. Huwag yung trabaho ron ba? Boss, pwede sunod si Mana lang kumubayad, boss? Pagtalo nga ay kwati ka. Sunod si Mana na lagi, boss, kaya wala ko yung trabaho ron ba? Huwag na ako yung trabaho, ma. Kaya na mo ba nalipalit ka lang, Blip? May problema. Uli na ko, boss. Wala na po ko yung brief. Wala ko laban. Wala ka. Ano? Ay, pag nga na, boss. Sige, boss, puwansan ako. Ude! Totoo mo diyo! Sagutan, boss. Boss, Lugaya ba rin ba? matay, boss. Isuot, banday na ako, boss. Wala! Wag laban! Boss! Ay, pag nga na, boss. Grabe po, boss, eh. Saan na lang niya akong brief, boss? Boss, malamig ka, boss. Wala! Pagdili! Hindi na, boss, eh. Grabe pa niya mo, boss, eh. Di man ko kamaluwi sa ito, boss. Kapoy sa rin, eh. Grabe po niya mo, boss, eh. Wadyo kay kaluwi, boss ba? Grabe po niya mo, boss, eh. Hala! Dako pa man ako! Sabi niyo?